Preview. Socio-demographic groups that significantly high risk other than citizens and indigenous people. Yung malayo, far from the madding crowd, sa mga doktor. Overseas Filipino workers, and then remaining workforce. Then last, the rest of the Filipino population not otherwise included in the preceding groups. Alam ko mahirap ito. And I said, I understand fully the psyche of Filipino. Basta, halika dito. Sumingit ka dyan. Yan yung style ng Filipino. Ang problema, dito pa lang tayo sa first group, sila lahat, buong Pilipinas, they number about 1.7 million. Ang ating stock na ewan dyan is about, I do not know the inventory. Can I ask the Health Secretary? Magandang hapon po, magandang gabi po, Mr. President and fellow cabinet members, Senator Bongo, Chair of the Senate Committee on Health. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga kababayan. As of March 23, Mr. President, ang naiturok na po natin, nabakunahan natin ay 508,332, which is 62%. Ang katumbas po nito, 62%. Of the first group only. Yes, Mr. President. And first dose only. Kasi meron po tayong second dose after 28 days, Mr. President. So, ang natitira pa ho natin, kasama yung 400,000 kaninang dumating, will be about mga 900,000 pa ho ang natitira na doses. But this is not enough because the total delivery, which is about 1,525,600 Of the first group. of the first group, Mr. President. Yan po, yung total na dumating is only about 30% of our requirement for the 1.7 million healthcare workers. Time is 2 pa yon, Mr. President. 3.4 million ang kailangan natin na doses. So, kulang na kulang talaga yung bakuna sa ngayon, Mr. President. So, kailangan po talagang sundin yung ating pong priority listing na inyo pong binasa, Mr. President, para maging maayos po ang ating bakunahan program. Let us rather trace the travel of the bakuna. Sino ang magpadala doon sa mga probinsya? Who's the guy in charge? Meron po tayong DOH, Supply Chain and Logistics Management Office. Yung pong lahat ng bakuna sa ngayon ay dinideliver from the airport to the Metro Pack. Sa Marikina po, may malaking storage facility which is +2 to +8 degrees centigrade yung lamig. Kasi hindi po pwedeng hindi ho masunod yung temperature, sir. So, kailangan talaga mahigpit po yan. So, just give me the travel of the bakuna downward. Okay. So, yung pong galing sa Metro Pack, pupunta po yan sa, halimbawa, sa NCR. Sa NCR po, meron tayong region, DOH Regional Office. Tapos meron pong allocation yan sa mga iba't ibang mga hospitals. Yung pong number 1 na COVID-dedicated hospitals, yan pong pupuntahan ng bakuna. Yung pong mga COVID referral hospitals naman po, dyan din pupunta yung mga bakuna, sir. Yung pong mga level 2 and level 1 hospitals, lahat po ng mga healthcare workers dito po sa mga lugar na ito, sila po ang uunahin na Mr. President. So, ganun din, pagka dinala naman po sa Calabar Zone 4A, ganun din po mangyayari. From the DOH region, bababa po yan sa mga hospitals sa Region 4A. Ganun din po sa Region 3, Mr. President. So, meron na po tayong distribution channels
na dideploy po natin lahat itong mga bakuna to the intended facilities and also a master listing of the intended beneficiaries or vaccinees, Mr. President? If somebody goes wrong, who's to blame dito sa Manila? Dito sa Manila, yung chief of hospital. City Health. At saka City Health Officer para sa kanilang mga health facilities under their LGU jurisdiction. Because once the vaccines are downloaded to them, Yes, sir. sila they have the responsibility to take care of it. That is right, Mr. President. Ayaw ko kasing, alam mo, ordinarily, it's just a very small, it's trivial actually, under ordinary times. But in times like this, when we are only the donee sa mga donor, at tinanggap natin yan with the conditions attached thereto, dapat sundin natin. Kasi sinabi na sa atin ng country representative ng WHO, if you do not follow the list of priority, you might lose the assistance of the WHO. It was made clear to us na ganun ang pagkasabi. Okay. Dito nangyari ito sa ikaw nang bahala, ayaw ko na lang magpangalan ng tao. It happened sa Parañaque. So, anak ito ng artista, kayo na ang bahala mag-imbestiga nito. Then kung matapos na ito, let your legal office handle or idiretso mo na lang sa make a report out of that incident and diretso mo na lang sa ombudsman. Mas mabuti, mas madali. Mr. President, if I may, Yeah. kasama po natin dito ang DILG, kasi under po sa DILG, yung may jurisdiction po sila. So, sila po nagpapadala ng show cause letters dito po sa mga taong lumabag doon po sa atin priority listing. Do you think that is possible? Because yung mga, the ultimate person responsible for this are the health workers, city health workers, provincial health workers. Yung mga officers, sir. Empleyado mo ito eh. Hospital chiefs, yes, sir. Mr. President. So, to make a long story short, mag-execute na lang ng affidavit and why resort of the investigation and then send it to the ombudsman. Mayroon rin ng mga show cause orders issued before 5 mayors who jumped COVID-19, the vaccine line. Ito yung sumingit. Actually, ang number 1 dito is Mayor Alfred Romualdez of Tacloban City, Leyte. Then, you have Mayor Dibo Tuan of Tibuli, South Cotabato. Then Mayor Villalobos of South Cotabato. Mayor Noel Rosal of Legazpi City, Albay, vaccinated on March 16. Nandito yung date ng nila. Mayor Abraham Iba of Batarasa, Palawan. Ang sabi nila na ito yung mga, ang rason nila, I think that is a universal excuse.
na para hindi matakot yung mga constituents. Well, ako medyo gray area yan. Na dapat talaga ang una, yung mga, whether or not they jump the COVID-19 line of vaccination would require a certain amount of illegal study. So yun lang po. Sila yung may show cause order. Bakit sila ang nauna? Instead of following the seeing to it that the list is followed religiously at hindi nasunod. Meron ng dagdag pala dito, Mayor Elinito Peña of Minganilla, Cebu, Mayor Victorio Torres of Alicia, Mayor Virgilio Mendez of San Miguel, and Mayor Arturo Piolo II of Lila also and yung iba hindi pa na tinutukoy pa nila. Ako dito, itong mga opisyal, if the purpose is really to show to the constituency that it is safe, may ako, hindi ko masyado. I said that there's a gray area there. Kasi nga, nung una sinasabi, magpaturok ako, dapat ako ang mauna. They forgot that ako yung sa mga kategori ko is yung hindi na nga kailangan hayaan na lang kami. So I had to wait for I'm waiting for kung magdating kung makabili ka sa labas. Kung hindi naman, I can wait. It's not a sad story, but it's a commentary of our times. Marami talagang problema sumusulpot diyan sa whatever. Noong sa pera, nag-warning ako before. Sabi ko, tandaan niyo ito nga. And yet, many na demanda because they malverse the funds. Or, hinati nila, hiningi. Short-changing actually what ibigay dapat kinunan. Well, that is kung galing na sa kamay, nakalista na doon, natanggap niya, that is estafa. Or other forms of swindling, that is Article 318 sa Revised Penal Code. Other form of deceits, if it does not fall squarely on the crime of estafa. For the information of everybody, ngayong gabi, dadating yung, is it tonight? Dadating yung the remaining 400,000. Ang dumating, puro donation, China gave 500,000 plus, then they rounded it to 1 million. So, may bakuna, pero hindi binayaran ng pera ng gobyerno. Yung AstraZeneca, na binigay ng WHO, magkano yun lahat, Secretary? Yung pong dumating na AstraZeneca, 525,000 doses po, Mr. President. Okay. So, donated rin yun. Yes, Mr. President, through the COVAX facility. So,
Sa mga kaibigan ko, just to refresh your memory, every time we meet her, I've stressed the point that ang dumadating puro donated by the WHO and China. Wala pa tayong bakuna. Sabi mo, saan ang bakuna? Bakuna na bili? Wala. Wala tayong bakuna na bili. Wala pa. Kung magdating man, mga next week siguro, then that would be the time that they would notify kayo, si Secretary Galvez, will ring the bell for the World Bank to record it at yun ang babayaran. Babayaran nila doon sa nabili natin. I think it's China. 1 million. Yung 1 million binigay yun. We are expecting another 1 million na galing China. Ito, kasi parang nahiya na tayo, bibili na natin to. So that is the time na may bakuna, mayroon. Ito, gamit ang kwarta ng tao. May bakuna na saan? Wala. Meron, pero hindi bayad sa taong bayan. Just to complete the story. Kasi mahirap tayong makaintindihan dito. Wala pa hanggang ngayon, at this very moment, and up to this time, there is no bakuna na binili natin na dumating. Wala pa yan. Medyo malayo pa. But next week or hopefully week after. Basta sana, I pray that it would happen within the month of March. That is para maano na tao na kasi kung hinihingi pa lang bakuna, may bakuna. All you have to do is to ask Secretary Galvez and he would give you the rundown. Ganun lang kasimple. Hindi naman mahirap yan. It's not hard to solve. Secretary Galvez is just one call away and everybody would get enlightened. I will not add more kasi sabi issue lang issue. O sige. Kasi kung issue, then if we are talking of bakuna, saan ang bakuna? Magsabi mo, bakit? Nabili? Wala. May bakuna, hindi natin binili. Binigay pa hanggang ngayon. So we have only to thank China and the World Health Organization for helping us out in our predicament at the moment. The approved loans are here. I have a list coming from a senator. Approved lang ito, list. Approved list lang ito. Hindi ito pera na binigay. Kasi pangbayad nga noon. It's the World Bank who will pay. Papel lang yan eh. All paper. So we go now to the usual report mo. Thank you, Mr. Secretary President. Duque. Salamat po, Ginoong Pangulo. Ako po ay magbibigay muli ng ating pong pinakahuling COVID-19 situation. Can we have the first slide? Yung unang slide po. Yan po. Ngayon na ika-24 ng Marso 2021, meron po tayo nadagdag na mataas na naman po na kaso, 6,666 na mga bagong COVID cases
At sa bilang na ito na naidagdag sa ating mga kaso po, ang pinakamalaking bahagi nito ay 3,758 ay galing po sa NCR. 1,085 naman po mula sa Region 4A at 712 mula po sa Region 3. At ang natitirang 1,111 po ay nanggaling sa mga iba't ibang rehiyon. At para naman po sa ating mga aktibong kaso, ang kabuuan po bilang ngayon ng araw na ito ay nasa 91,754 active cases or 13.41% ng ating mga kabuuan kaso. Ito po ay tumaas na halos sa tatlong doble. Dati po, ang ating active cases ay nasa mga 4 to 5% lang po. Mga 20,000 plus ang pinakamababa po natin. Ngayon po sumipa ng 91,754. Ngunit ang atin pong recoveries ay umabot na sa 579,518 at ang atin pong recovery rate ay bumaba po sa 84.7%. At ang bilang po ng mga pumanaw ay asa 13,039. Ang ating pong case fatality rate ay nananatiling nasa 1.9%. Bumaba din po ito mula sa 2.05% noong mga 4 na linggo nakaraan. Dito po naman makikita natin, Mr. President, na although mataas po yung ating active cases na 90,168, ang katumbas ay 98.3%. Makikita po rito na pinakamalaking porsyento nito, mild. Mga 92% po yan. Ang asymptomatic po, mga 4 to 5%. Tapos ang ating pong severe or critical ay sana po ay manatili lang, mas mababa pa hanggang sa maaari na asa 1.7% lang po. A total of 1,586. Next slide. Ito po yung atin usual epidemic curve ng atin pong COVID cases. At gaya ng nasabi ko po, umabot na naman sa isang napakamataas na bilang, 6,666. Kahapon, medyo nababa ng kaunti, 5,674 o 76 ang kaso na naitala. At pwede pa rin ho itong tumaas, Mr. President, kung hindi po maghihigpit na sundin ang ating pong mga additional restrictions and minimum public health standards. Muli sa pangunguna ng ating pong One Hospital Command Center or OHCC at sa pakikipagtulungan ng ating pong mga local chief executives sa mga lugar sa ilalim ng NCR+, kasama po ang Bulacan, ang Rizal, ang Cavite at Laguna. Tayo po ay nagpupursige na mapanatili ang sapat na bilang ng mga kamang pantugon sa mga kaso sa mga ospital man o maging sa mga quarantine at isolation facilities ng mga iba't ibang lokalidad. Hinihingi din po namin ang tulong at kooperasyon ng bawat mamamayan, ating po mga kababayan upang suportahan ang laban natin kontra COVID-19. Protektahan po natin ang ating mga sarili at mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng pananatili po sa bahay, paggamit ng face masks, at palagian na paghuhugas ng kamay at paglilinis ng mga frequently touched surfaces, yung pong mga madalas hawakan na mga gamit. Ang digmaan pong ito ay talagang laban sa COVID-19 at yung tinatawag natin battlefield sa katawan po ng bawat mamamayan. Ito pong kalaban na ito ay hindi katulad ng Abu Sayyaf o yung mga ibang mga kalaban natin ng ating lipunan. Ang kalaban po natin dito, hindi natin nakikita. Hindi po natin naamoy. Hindi po natin natitikman. Bago pa natin siya maramdaman, minsan nagiging huli na po. Ibig sabihin, nagkasakit na po tayo at tinalo na po tayo ng COVID-19. Kaya tayo po nananawagan sa ating pong mga kababayan na ang pagsunod po at pagtalima sa ating pong mga minimum public health standards, yung pong wearing of mask, of face shield,
physical distancing, at siguraduhin na sapat na ventilasyon po ang mga lugar na pupuntahan, ilagan po ang mga crowded places, closed spaces, close conversation. At wag pong nagbababad sa mga lugar. Kung meron po kayong mga pangunahin pangangailangan na bibilhin, halimbawa, sigurado wag po kayong tatagal ng 15 hanggang 30 minuto. Para po ang tsansa na kayo ay mahawa ay talagang maliit. Kaya kung sundin po natin lahat ito, ay nakakasiguro po tayo, makakamit po natin ang 95+% protection rate ng atin pong sabay-sabay na paggamit ng face mask, face shield, and social distancing at ang sapat na ventilasyon sa mga iba't iba pong mga lugar. Sa susunod na slide naman po, Mr. President, ay dito po, sa lagay naman ng bawat riyon sa bansa, nananatiling nasa high risk po ang NCR base sa naitalang 2-week growth rate nito na asa 137% at ang average daily attack rate na 14.9 per 100,000 population, habang ang regions 2, 3, 4A at saka 6 at Caraga ay nasa moderate risk. Mahal na Pangulo, sa lahat ng ito ay umaasa po kami na patuloy na kooperasyon po ng lahat at muli maraming salamat po at isang magandang gabi at handa po akong sumagot sa inyo pong mga katanungan. Mr. President, Senator Bongo, fellow workers in government. Ito na po ito ho yung pinagdaanan po natin. At masasabi ko lang ho dito sa pag tinanong niyo po kanina on commerce and trade. Masabi natin, kung titignan natin, the economy has been performing very fast bago pandemic. And nalaman natin yung nangyari last year, kaya nakita po natin yung pagbagsak ng GDP ng ekonomiya, yung kulay-pula na box ay minus 16.5. Pero nakita natin, the economy is just starting to recover. Umakyat na po yung linya. Yung minus 16, naging minus 11 na lang, at naging minus 8 na lang. At hopefully, tuloy-tuloy po yung pag-akyat hanggang maging growth. Next chart, please. Another sign na nagre-recover tayo, yung unemployment rate, ito po, pag mas mababa, mas maganda. Kaya nung bago pandemya, nasa 5.4, 4.5, 5.3% of the workforce. Nung pandemya, nag-height of the lockdown, lumala sa 17.7. Again, unti-unti nang bumaba ito. Ibig sabihin, maraming nakabalik sa trabaho. At from 17.7, naging 8.7% na lang. At ito po ay malayo pa rin doon sa 5.3, kaya yun po yung tinatrabaho natin na sana makabalik pa yung mga hindi pa nakakabalik sa trabaho. Pero at least, galing sa 17.7, nag-improve na po tayo sa 8.7%. Next chart. Another sign, ito po, never mind the term, but this is about manufacturing, yung sigla po ng ekonomiya. Nakita natin yung paglubog doon, ang sign po dito, anything above 50 ay nag-grow ang manufacturing sector. At nung height nung lockdown, nag-31.6, so mababa po. Pero nakita po natin yung nakabilog, 52.5 na po tayo ngayon. That's one sign po na umakyat na ulit. Nakakabawi po tayo sa mga manufacturing. Ito ho yung mga gumagawa ng mga produkto natin. Next chart. Isa pa rin pong indication sa exports. Nakita rin natin yung pagbaba last year, minus 50%, yung mababa po na yon. Ibig sabihin, nangalahati yung exports natin. Pero unti-unti na rin nakaangat. At may mga buwan last year, September and November, na nag-positive growth po tayo. Next chart. So, ang economy po natin ay tuloy-tuloy nakakabalik, dahan-dahan. We started to reopen last July. Kaya po nakita natin yung mga improvements na yon. At napansin din po natin na as the economy started to reopen last July, last year, yung COVID cases po bumababa. So, contrary to yung kinakatakutan po ng madami, na pag nag-reopen economy, aakyat ang cases. Pero po, ito po, statistics po ito, at talagang nangyari sa atin, na habang nagbukas tayo last July, at further reopening noong August, yung mga dotted line po na vertical, COVID cases started to go down until February. Nakita po natin yung kulang linya na yan. Until February. Ito po yung bago dumating yung March na umakyat ulit. Pero mapapag-isip po tayo, nagre-reopen, bumababa ang cases. So, ibig sabihin, next chart, ibig sabihin po ay
maganda naman po yung naging performance ng reopening natin at marami yung sumusunod sa mga protocol sa workplace. Ipapakita ko po yan. Ngayong nag-surge in March, marami ho tayong, ang update po from DTI, marami ho tayong inisyo rin ng mga temporary measure para maagapan itong surge na nangyari ngayong March. At yan po yung na-report po natin. Suspension ng operations uli ng mga drive-in school, mga entertainment, traditional cinemas, video, interactive game arcades, na actually hindi pa ho ito na-open. Magbubukas pa lang sana pero pinigilan natin. Libraries, archives, museum, cultural centers. So binawal po uli muna yan dahil po sa surge. Limited social events. Ibig sabihin, ito po yung nililimit na lang sa essential business gathering. Hindi po pwede yung mga hindi tungkol sa business gathering. Except, of course, yung in-announce po ni Spokesari, yung kasal, binyag, libeng, yun po, limited 10 people. No? And then, meron pa pong, dito, mga advisory, 30% for essential business gathering, reduction of operational capacity rin ng mga dine-in restaurants dahil ang fear po ay baka nagkakaroon ng hawahan dun po sa dine-in restaurant, lalo na po kung indoor. Kaya po, at least yun dito po sa huling nilabas ng memo circular, dun po sa pinakababa, yung restriction po ay ang bawal po ay yung air condition, yung indoor na dine-in. Pero yung outdoor dine-in, ina-allow po. Tsaka take out and delivery. Subalit, nireiterate po natin na isasara rin muna itong mga gyms, fitness centers, internet cafes, spas, and full body massage place. Dahil again, yan po yung pinakakatakutan na baka may risk din po dyan. But again, next chart. But again, nakita po natin na yung, of course, because of the surges in cases, may temporary closure tayo nitong mga establishments that we mentioned. But nilimit natin dito sa mga may potential risk. And so that to allow other parts of the economy to open and safely continue. Okay. But to clarify po, the surge is not attributed to this. As pinakita po natin sa chart kanina. We reopened the economy since July 2020 and yet COVID cases went down. Dati ho, 4,000 a day to below 2,000 a day. Ibig sabihin, kahit nag-reopen tayo, bumaba po yung cases. Hanggang February. So nagtataka tayo, ba't tumaas ng March? What happened after February 2021? So next chart. So ang balita po, of course, ang opinion po from WHO, sabi na po mismo nung ating representative po ng WHO dito, si Dr. Rabid, ay siguro po ito ay vaccine optimism. Ibig sabihin, ang naisip po ng tao, siguro medyo safe na lumabas, kahit hindi pa naman sila yung na-vaccine. At saka siguro kasama na din po ang matagal nilang pagka-lockdown at napansin ho natin ito dahil ito ho, personal experience at mga nakikita natin sa ating mga kaibigan, dumadalas na ho ang mga nagkikita-kita, mga essential, non-essential gathering at mga physical meeting, reunion, etc. Na dati po, nung makita natin yung last year cases natin, bumababa, napansin natin last year hindi ho masyadong ganito ang mga nangyayari. Kaya ho, dyan po sa mga gathering na yan, at saka sa mga komunidad na medyo low ang compliance, hindi sinusuot ng mabuti yung mask o kaya walang mask, ay yan po ang nagiging sanhi ng ngayong mga new cases natin at pagtaas ng cases. Kaya po, napapag-usapan po kanina yung prioritization sa immunization. Ang amin pong sinuggest at ito po ay na-discuss na doon sa vaccine panel, yung NITAG, para ho sa isang sinuggest po na isasama natin sa priority A after the frontline health workers, senior citizen, adults with comorbidities. Yung A4, ito po sana yung mga frontline personnel in essential sectors, public and private sectors, including uniformed personnel, and those in working sectors, yung mga nagtatrabaho po, na na-identify po ng IATF na directly client-facing. Isa pong pinadagdag po namin doon, yung food and beverage manufacturing at saka medical products manufacturing. Dahil po pag diyan po nagkaroon ng infection at pag nagsara yan, medyo delikado po ang ating supply ng mga pangunahing bilihin at food security will be at risk.
So, pinapasama po natin ito sa A4 or priority A4. And then, of course, may A5, yung poor population, nandyan pa rin po sa category A. At may category B, yung mga iba pong frontliners, economic frontliners. Next. At ito po yung na-present po ng NEDA na iba pang mga economic frontliners under A4. So, nabanggit na ho natin yung iba dito. So, dalagtaban na ho natin ito in the interest of time. Next. Update po, Mr. President, nag-utos po kayo na magbigay ng libreng face mask para ho sa mga mahihirap. So, sa ngayon po, ang ating pong tinatrabaho ay 47,047,788 mask para ho sa mahihirap. Yung numero sa kanan, 13.672 million ang na-produce at about 12 plus million na yan na-deliver na mismo. Next start po yun. Yung iba po, ongoing delivery ngayon sa mga warehouse po natin, 16 million. So total ho yan, may mga 29 na tayo na masasabi natin in the next 1 week or 2 weeks. We will have this, 29, about 30 million masks na libre na galing po sa opisina. Sa inyo po, ito po yung proyekto na pinagawa niyo po. Interagency po, sa IATF, ng Office of the President, DTI, DOH. DOH Savings po ang nagpondo rito. TESDA, DOST, DSWD ang nagdi-distribute po dito. At saka DILG. At may ongoing pa na pinapabid po ngayon ng DBM, 17.2 million. So, very soon, we will be able to distribute already 47 million free masks. Reusable po ito. Ito yung makita nyo sa picture. Ito yung tela na may tali para sa tela. So, ito po pwedeng laman up to 20 to 30 use. Para ulit-ulitin itong gamitin pag nalaman. At ang maganda po dito, aside from free mask from poor communities, pinagawa po natin ito sa mga local community sewers, yung mga mananahi po sa mga barangay na walang trabaho ngayon, para ho double purpose ho. Meron silang hanap buhay at para may trabaho sila at may kikitaan sila. At yung ginawa nila ay pamimigay sa poor communities. And of course, may tulong din yung mga local manufacturers para sa maramihang volume din. And it's creating local jobs. Of course, pag dito ho ginawa. Next, please. Okay, so ito po yung breakdown lang, but I won't go to the details. Ito po ang breakdown sa baba po, lower left. 12.6 million na distribute na ho sa NCR, Region 3. NCR po pinakamadami dahil dito maraming cases. Region 3, Region 4A, Region 6, Region 7, Region 11. At tapos dito ho, may mga parating pa tayo at para ho, tutuloy-tuloy pa rin yung delivery. Ang tumutulong po dito, ang DND, yung OCD, at saka po ang DSWD sa pag-distribute. But of course, all other agencies are helping in this project. Yun po yung mga dumating na sa mga bodega po natin at patuloy na dumarating. Okay po, next. Just on the, tinanong niyo po yung commerce and trade, just a quick update lang po na ang investments po na nag-register sa Board of Investments, tuloy po rin po ang paglaki despite this pandemic. Last year po, we hit to the upper right 1.02 trillion. For perspective, mababa lang ng konti ito noong 2019 kasi yun po yung 1.14 trillion pesos. First time po natin naabot yung 1.14. However, in January to December 2020, despite the pandemic, we still reach a trillion level. So second highest po, 1.02 trillion ang investments po. And for this year, makita po natin yung January to March, lumabas na po 137 billion pesos, nasa kaliwang numero, tumaas po ng 64.65% versus last year. Employment, 12,000 jobs, up 13%. Next slide. Ito po yung in-update po namin kayo last year po dito. Nandito na po tayo ngayon sa paggawa ho ng mask. Dati ho, wala ho tayong mga gumagawa dito ng mga medical
grade internationally certified, readily available PPEs. No? So, from zero to hero ang tawag natin dito. So, for example po sa mask, 2.4 million pieces per month ang nagagawa po ng N95 mask. Dati po, zero capacity. Sa upper right, yung N88, ito po yung suot natin madalas. Ito po, 56 million pieces per month. Dati 6 million pieces lang. Ito yung coveralls, yung pinapatong sa ating katawan. 3.2 million pieces per month ang capacity. Dati zero. At iba pa pong mga ventilators, dati zero, ngayon 6,000 units per month. Yung melt blown or filter for face mask, ito yung nasa loob ng face mask, 20 tons per month. Dati po, zero capacity. So ngayon pong nagde-develop, and of course, yung nasa kanan po, vaccine. Meron pong mga pag-uusap ngayon, ang DOI, talking to about 6 local companies, nakasulat po dyan, on their plans for local vaccine manufacturing. So ito po yung ginagawa natin para hindi tayo umasa lamang sa imported na mga bibili na vaccine in the future. So ang amin lang pong request dito, syempre, ito po ay nag-create ng local jobs and local manufacturing. Pera ng bayan, sana, para sa trabaho sa bayan. So we have to buy local. Ito po yung ating pinupush. Kasi pag nag-buy local, madali hong makaka-recover ang ating ekonomiya kasi ma-re-stimulate ang economy. Thank you po. Next chart, please. And even during the pandemic, these are just some numbers. Hindi ko na ho isa-isahin. But we continue to give out mga livelihood kits, entrepreneurship seminars, mga mentoring clinic, and iba-iba pa hong mga livelihood opportunities nationwide po. And there are some numbers here running up to 17,960 ang target, pero ang nahit po natin 56,281 na mga micro SMEs na natulungan. At yung mga livelihood na ang target ay 8,000, ang nabigyan natin na livelihood kits ay 26,240. Kasama na rin po dyan yung binadget sa atin ni Senator Bongo, kaya nakabigay tayo ng mas maraming livelihood kits doon sa mga mahihirap na mga barangay at yung mga biktima ng mga sakuna. Okay, next chart please. We continue to provide the Diskwento Caravan. Ito po yung mga tindahan na nilalapit natin sa tao, sa komunidad para hindi na sila lalayo at pupunta pa sa palengke o sa grocery. Nakikipag-usap tayo sa mga manufacturers at ito dinadala sa mga malalapit sa mga barangay, sa mga komunidad, sa gym, at diyan po nakakaroon ng maliit na mga diskwento caravan. Kung saan mga LGUs together with the manufacturers and distributors nakakabenta yung mga basic necessities, pati yung mga agriculture products in partnership with the DA, kila sector. Next chart. Tuloy po ang livelihood programs amidst the pandemic. Just to show, ito po yung umiikot tayo from Luzon, Visayas, and Mindanao. At yan po ang patuloy na pagbibigay ng mga livelihood. Ito po, simple lang po ang mga livelihood dito para lang ho may pambenta, may hanap buhay, pang-araw-araw yung mga kababayan natin. Diyan po ay namamahagi po tayo dyan sa tulong uli ng ating mga team with Senator Bongo at pati rin ho yung mga DSWD, DA at iba pang ahensya, NHA, kasama po ng DTI. Next po. Nationwide po yan. And dun sa assistance to former rebels, yung sa project po natin sa LCAC, NTF LCAC. Ito po yung mga natutulungan, nabibigyan ng pangkapuhayan package. Nationwide, mga 829 former rebels po ang naabot natin dito. Next chart. Pati ho, sa mga OFW, dahil po sa bilin ninyo na bigyan ng mga maraming opportunity, mga repatriated OFW, so tuloy-tuloy po dito ang seminar at pagbigay po ng mga livelihood kits. Next chart. Ayan, another set of seminars sa mga kabataan. At iba sa maliit po at hiwalay-hiwalay sila, napapayagan naman po tayo, lalo na sa mga low-risk areas. And ito naman po yung programa ni-launch po ninyo, Mr. President. Sa ngayon po, ang bottom line dito, nakapagpautang na po tayo ng almost 2.6 billion ang na-release. Sa taas po na numero na yan, makita natin yung 3 billion pesos total approved loan amount. Ang nakinabang na po, total approved loans
ay 24,581. At yun pong regional breakdown, maliit po na font pero di bali na po. But there are success stories because of this. Yung mga pautang na binigay natin. Again, ito po, zero interest, no collateral, at longer grace period. Hindi sila magbabayad agad. Next chart. Patapos na ho tayo. Ito ho, last chart ay pinakita rin ho na kahit nung pandemya, dumami rin po yung nag-register ng business name. Tumaas po ng 44%. At lalo na po yung e-commerce business registration. Dahil limited ang mobility, ito hong nauso, yung mga tumatawag na lang online at pangpapadeliver. So, take-out delivery. E-commerce business registration, umabot to sa 88,000 ang nag-register. Nag-umpisa lang po yan ng 1,700. So, more than 40 times ang nilaki po. Just last year po, 2020. Next chart. That's the end po, Mr. President. So, yan po ang report ng DTI. I'd like to ask Dinaida, alam mo, simplihin lang natin ito kasi para maintindihan ng mga tao. Good evening po, Mr. President, Senator Bong, at sa mga miyembro ng Cabinet. Yung ekonomiya po natin bago mag-COVID, malakas po. Pero matagal po yung naging quarantine or lockdown natin. So nasa yellow po tayo. We are struggling, Mr. President. I have a brief presentation if you will agree po, if I can share my screen. Thank you very much. May I request, Secretariat, if I can share? Sige, yan na lang po. So, Mr. President, yung mga key messages po, 6 lang po. Yung una, we need to continue managing risk as COVID cases rise. My recommendation po na tinanggap ng IETF din is we focus on localized quarantine and we address the highest sources of risk so that yung trabaho, yung mga kita, tuloy-tuloy po. Yung far majority naman po, hindi po apektado ng COVID. Pero pag mahigpit po yung ating quarantine tulad ng nangyari in the last year, marami pong mawawalan ng trabaho. Pangalawa po, Mr. President, when we opened the economy last October 12, we did not see a spike in cases. Yung nag-Christmas vacation, yung nag-New Year, yung first 2 months of 2021, no, yung Enero at Pebrero, hindi pa rin nag-spike in case. In fact, on a general downtrend po. This is because of strict compliance with the health standards and a gradual and careful approach to opening. So if you remember, Mr. President, when we proposed the reopening, ginawa po nating dahan-dahan, tapos kung may progress, we continue po. Yung pangatlo po, yung issue that we face now is not economy versus health. It is the total health of the people, whether it is from COVID, non-COVID sickness, or hunger. As I mentioned, Mr. President, 1 taon na tayong nasa lockdown or quarantine. This is the longest among the countries in the world. As a result, in NCR po, 3.2 million people are estimated to be hungry. So that is 23% of NCR. Sa NCR din po, 506,000 yung walang trabaho. And every day na nasa GCQ tayo, yung nawawalan po ng sweldo or kita sa NCR and the adjacent provinces po, yung Rizal, Laguna, Bulacan at Cavite, 700 million pesos po kada araw na nawawalan ng sweldo. And we also have much higher deaths due to non-COVID because many people cannot afford treatment. In fact, yung claims sa PhilHealth ng high-burden diseases ay bumababa talaga. So in conclusion, Mr. President, we also have to look after their welfare. Next slide. This slide po, Mr. President, shows that since March of 2020, we have been on various level of quarantine. Yung green po, yung January, February, March of last year, yan po yung normal, walang CQ or community quarantine. Pagdating po ng Marso, Abril at unang bahagi ng Mayo, ECQ po tayo, kaya red sa NCR at sa mga karatig na rehiyon. Tapos yung pink ay MECQ, yan yung nagta-transition na tayo to GCQ. Yung orange po ay GCQ, pero bumalik po ang NCR sa MECQ sa August. Kaya nakikita niyo po na medyo pink yung sa August. At since then, tuloy-tuloy po yung ating GCQ. Sa labas po ng NCR and Region 3 and 4,
mabilis po na nag-transition sila to MGCQ, kaya color yellow siya. Ang NCR po ay 32% ng national economy, kaya kung sinara po natin ang NCR, malaki po yung epekto sa ating ekonomiya. Yung regions 3 and 4A, yung Calabarzon at Central Luzon, ang combined contribution sa economy, 26%. Tapos yung ibang rehiyon sa Visayas, Mindanao, Bicol, and Northern Luzon, 42%. Next slide, please. Every day po na nasa quarantine tayo last year, no, 2.8 billion pesos po ang nawawala. Ito po yung datos na nakikita po natin, or a total of 1.04 trillion. So on average po, every worker is losing 23,000 pesos per worker per year. However, itong average, it hides the wide differences across sectors and jobs. Some workers are hit much harder, especially those who have lost their jobs. Next slide. Gaya po ng sinabi po ni Secretary Mon Lopez, yung nagdesisyon po kayo last October 12 na buksan ng ekonomiya, hindi po natin nakita na tumaas po yung kaso ng COVID. Pababa po siya. In fact, yung decision po namin ay base talaga sa datos. Yung nag-Christmas vacation, hindi pa rin umakyat yung COVID. Yung January, February, hindi pa rin umakyat. That is why yung original proposal ng economic team ay mag-MGCQ. Pero pumasok po yung bagong variant at biglang umakyat po yung ating cases sa March. Yan po yung history po ng ating cases. Kaya po, Mr. President, sa IATF last week, nag-present po yung NEDA, itong cost-benefit analysis. Kung pupunta po tayo sa 2 weeks of MECQ, may mga benefit naman, pero may cost. So halimbawa po ng benefit, yung COVID cases, we can prevent up to 266,000 new cases. We can also prevent up to 4,738 new deaths. And we can prevent 11,626 new severe or critical case that will overwhelm our hospital. Pero mayroon ding cost yung non-COVID side. Yung hunger sa NCR, 3.2 million na, at madadagdagan pa ito ng 58,000 kung pumunta po tayo sa MECQ. Tapos yung unemployed na 506,000, madadagdagan pa ito ng 128,000. Yung income loss, ito ay magiging 2.1 billion peso per day in NCR and Bulacan, Rizal, Cavite, and Laguna for each day of MECQ. At yung non-COVID deaths ay mas marami pa. At yung treatment for guns sa PhilHealth ay mas marami din epekto. Kaya po, ito pong nagsasabi na, yung ibang nagsasabi po, Mr. President, na hindi po base sa siyensya o sa datos yung desisyon po ng ITF at ng Cabinet sa pagbukas ng ekonomiya or pag-add ng additional restrictions ay hindi po totoo. Lahat po ng pinapresent po natin sa ITF at sa Cabinet, as you may have seen, Mr. President, are really based on data. At minomonitor po namin ito para mabigyan po namin kayo ng appropriate advice to help in decision-making. Last slide po. Kaya, ang naging recommendation namin na tinanggap po ng IATF ay limit tayo sa localized lockdown. Huwag po natin isara yung buong ekonomiya kung sa isang lugar lamang yung mataas yung COVID case. Number 2 po, ituloy natin yung public transport kasi kung kulang yan, wala pong paraan na pumasok yung mga manggagawa. At dagdagan po natin yung active transport tulad ng bicycle. Kasi kung one seat apart tayo, ay talagang hindi mapupuno yung jeep at yung bus at MRT. Pero marami naman willing maglakad at mag-bicycle. Number 3, ituloy po natin yung curfew. Pero yung workers, wag po natin sila abalayin. Dahil sila ay kailangan magtrabaho. Number 4, essential travel only outside yung Mega Manila bubble. Ito yung NCR, Rizal, Laguna, Cavite, Bulacan. Dito po kasi yung pinakamataas na cases at ayaw natin na pumalot ito sa ibang bansa, ibang lugar, ibang rehiyon ng Pilipinas. Kaya ito ay ginagawa po natin, itong NCR plus bubble. Number 5, yung sa office, pwede naman i-reduce to 30 to 50% alinsunod sa memorandum from the Office of the President. Pero yung ibang factories, yung supermarket, siyempre tuloy pa rin at regular capacity.
yung dine-in sa restaurants, itigil muna natin. Pero yung outdoor dining, take-out delivery, pwede naman ituloy para matulungan din natin yung mga 1 million workers sa restaurant industry. Yung mungkahi po natin din ay no gathering, social, religious, cultural. Kasi ito po ay napatunayan na nag-spread po ng COVID. At mahalaga din sa bahay magsuot ng mask at iwasan po yung tumanggap ng bisita. So ito po yung sitwasyon po natin, Mr. President. In summary, when we entered 2020, prior to COVID, we have a very strong economy. Green po tayo. Pero dahil sa COVID at dahil sa priority to help the people cope with COVID and to help our hospitals, nag-quarantine po tayo ng matagal. At naging yellow po tayo. Pero ang gusto kong ibalita, yung ating projection sa GDP growth rate ay babalik sa positive this year, 6.5%. Ituloy lang po natin yung risk management, yung paggamit ng pondo ng maayos para tulungan yung mga na-affect ng pandemic, at yung ating vaccination program ay mabilis natin ipairal. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat, Secretary Chua. Who else would want to yung panel? I need to look at the panel. Itong tama. Si Dr. Domingo ng Food and Drug. Alam mo, maraming tanong kung may approved na kayo na ibang bakuna aside from the ones that you're using now. Yes, sir. Meron po akong report na maiksi po, update po dun sa mga application po natin ng vaccination, na mga vaccine po na nag-apply sa atin. Ayan. Sa first slide, please. Sa una po, bandang huli na yan pakilagay sa una. As of March, ito po yung mga status po ng mga vaccination po natin, Mr. President, Senator Bongo, good evening, at saka sa mga cabinet members po. So far po, ang application po natin ng EUA sa FDA ay 5. Nag-grant na po natin ng EUA yung Pfizer Biotech, AstraZeneca, yung pong Sinovac. Pang-apat po yung Gamaleya, yung pong Sputnik V, in-approve na po natin yan last week. Ang pending na lang po natin na application ay yung isang bakuna po na galing sa India, yung Covaxin from Bharat Biotech. Nag-submit po sila nung pong March 9 ng kanila clinical trial data. Kaya tinitignan po ngayon yan ng ating mga vaccine expert panel po natin. So yan lang po yung pending natin, yung 4 approved na po yun. Next slide. Okay. Yun lang po. Ito po naman ay sa mga bansa po na gumagamit sa Sinovac. Hanggang ngayon po yung Sinovac, wala pa po silang binibigay sa atin na clinical trial data nila para sa mga ages 60 and above. Kaya hindi pa po natin ma-expand yung kanilang EUA. Hanggang ngayon, 18 to 59 years old at naghihintay lang po tayo ng datos. Totoo po na sa ibang bansa, ginamit muna nila sila sa 18 to 59, tapos nag-expand po sila sa mga elderly, sa mga ibang 11 countries. However, merong 4 na bansa pa po kasi na hindi siya ginagamit sa above 59 years old. Kasama po ang Pilipinas, ang Thailand, ang Chile, at saka yung China. Yun pong bansa na pinanggalingan niya, hindi pa po nila siya ginagamit sa 60 and above dahil nga po kulang pa sila ng datos for the elderly. Kaya dito po sa atin, until magkaroon po ng information and more data on the use of the vaccine in the elderly, ngayon po limited pa ang ating use niya to 18 and 59 years. Meron na rin pong several meetings na nakinonduct ang FDA para po dito sa mga EUA natin. Yun pong 3 kumpanya na alam po natin na approved na po sa US, yung pong sa Moderna, tsaka yung sa Janssen, pati po yung Novavax, yun pong galing naman sa Serum Institute of India,
nakausap na rin po namin ng several times yan at alam na po nila yung requirements, and we've encouraged them to start applying already. Pero until now, hindi pa rin po sila nag-a-apply. So pina-follow up naman po namin sila regularly at sinasabi po nagpe-prepare pa rin po sila ng kanilang application. Next slide please. At ito lang po for the information of everybody. Alam ko po lahat kayo nakakarinig ng kung ano-ano tungkol po doon sa ivermectin. Yung ivermectin po, gamot po yan for parasites na may mga clinical trial na ginagawa ngayon to see kung makakagaling po siya ng COVID-19. However, naglabas po ng babala ng announcement ng FDA to remind everybody na wag pong gagamit ng ivermectin for animals. Dito po kasi sa atin sa Pilipinas, walang registered na ivermectin for human use para po sa mga alagang aso. Yung pong ivermectin dito at hindi naman po safe gamitin ng mga tao yon. So sinabi po natin na hindi yan pwedeng gamitin ng tao. Tapos meron pong mga grupo ng mga espesyalistang doktor na nag-meeting po nung isang araw. Tiningnan po nila lahat ng datos at hindi pa po kasi convincing yung data, yung evidence for the use of ivermectin. So ang kanilang advice is wag muna, it's not yet recommended for the management of COVID-19. But of course, the clinical trials will be going on, and if we get more information, then maaari naman pong magbago. Pero sa ngayon, hindi pa po siya kasama sa treatment guidelines ng DOH for COVID-19. Sige, go ahead. Still have